Good day mga paps. Eto may share na naman ako sa inyo isang Infinix Smart 5. Yan. Dinala sa akin dito. Ayaw mag-charge. Yun lang, sinabi ko na papalitan natin ng charging port kasi masyado nang maluwang. Kaya pag-charge mo, may ilaw lang yung nasa taas at ayaw nang kumarga. Kaya sinabi ko, yan lang, yung light indicator lang ng charger ang gumagana. Kaya sige nga mga paps, try natin ayusin kung gagana pa at samahan nyo ko. Tara! Ayan mga paps, itry kong i-charge at papakita ko sa inyo na wala talagang reaction kundi yung ilaw lang sa taas ang gumagana. Kaya ayan, try kong buksan. Yan, gagamitan na naman natin ng mahiwagang kuko natin, kaya matatanggal na naman yung pinagawa kong Q-Tex. Ngayon, dumiretso na tayo sa may charging port area, sa may baba yung may saksakan ng charger. Ayan mga paps, may maraming screw dyan, kaya isa-isahin natin pagtanggal. Shout out nga pala sa may-ari ito, pinsan ko, anak ni Auntie Bibing na Kagkueva. Ayan, hey baby, shout out sa'yo, go! Mga paps, nakikita nyo, yan yung maliit na kulay green na yan. Yan yung charging port niya. Kaya yan, dandahan lang mga paps kasi dyan din yung connection ng flex papuntang mainboard. Yan, dinadahan ko. Yan, hey baby, kaya yan, sungkitin na lang. Pagkatapos yan, susungkitin natin to, itong vibrator, tinatawag ito pa yung itong bilog yan. At pahirapan pa mga paps kasi grabe yung palikit niya, kaya ayan, saglit lang. Ayan mga paps, isasalang na natin at try natin palitan yung charging port. Ayan. hey baby, Ingatan din natin na walang matamang ng pyesa pagkabit natin sa working station para babaklas yung mga pyesa na maliliit yung mga parts. Kaya ayan, init muna natin yung hot air sa ganun matanggal na natin ang charging port. Lagyan ko ng soldering flux para pagtanggal natin yung link. hey baby, Mga paps, yan, inanda ko na. Sakto ba talaga yung kinuha ko pang palit? Yan, tamang-tama naman. Yan, kitang-kita na angkop talaga o nababagay siya sa ganyang klaseng board. Kaya hey mga baby, paps, gagamitan ko lang na soldering iron para hindi matunaw yung plastic natin. Ayan, hinihinang ko na, nilalagyan ko na. Yan, ginaganyan ko yan mga paps para mas maganda
mga paa. Yan. Tapos, para minsan kasi bumukaka yan mga paps, kaya nilagyan ko ng lid dyan para hindi basta-basta bumukaka. Yan yung cause. Kadalasan nakikita ko na Hey, baby. talaga yan dyan. Kaya yan. Ikakabit na natin. Yan. Tapos, yan, initin natin. Ayan, diretso na. Hulog agad sa bila. Yan. Okay na. Ngayon, initin pa natin na para mapantay. Saka tingnan natin yung limang paa. Yan, makikita nyo may maliit na mga limang paa dyan. Yan, yan. Yan, initin na natin isa-isa. Yan mga paps, kailangan hindi mag-ikit sa kabila yan mga paps. Kasi mag-shortcut yung charging port natin. Yan. So, yan lang. Yan. Kailangan maganda at kailangan na makikita natin Hey, na baby. na talaga siya mga paps. Isa-isahin natin. Makikita nyo. Yan. Hey, baby. Para dikit na dikit talaga. Yan na. Okay, check. Okay na lahat. At pwede na natin testing. Ayan. Yung charging port restart natin. Port. Yan. Tabi na natin yung multi-tester natin. Ayan. Yung number 1. Yung yan. Yan. Okay naman. Next. Try natin yung next. Ayan. Sunod. Number 3. Wala. Okay naman. 4. Meron. 5. So, okay. Connected lahat. At pwede na natin ikabit mga paps. Ayan. Hey, baby. Hey, baby. Kaya sa pagkabit natin mga paps, dahan-dahan pa rin, ingat-ingat kasi andyan yung flex ng LCD papuntang mainboard. Yan. Ay, nakalimutan ko nga pala, may rubber pala. Kaya yan, ikakabit na natin at sa ilang saglit na masubukan na natin i-charge. Ayan, susubukan natin mga paps at ayun, charge na. Ayun, makikita nyo may battery sign. Ibig sabihin, yan, may 1% na. Kaya yan, try natin, hayaan natin ng mga ilang minuto kung Hey, makakarga na baby. ba. Yan, isasara na natin, isa-isahin na natin yung mga screw. Ibalik para matakpan na natin yung charging port. Kaya yan yung mga paps. Para try natin subukan natin i-charge. Hey, baby. Pagkatapos natin palitan ng charging port. Yan, charge natin at
hayaan natin ng minuto. 1%. Fast forward natin. Hey baby. Ang tagal-tagal na mga paps at 1% pa rin at nagre-reboot ng pag-ipon natin. Kaya yan, may iba pang problema. Hindi lang sa charging port niya may problema. Yung battery ayaw magkarga kasi 1% pa rin. Yan, kaya hindi niya kaya power up, power start yung cellphone na Hey baby. tapos nakikita nyo nagre-reboot lang siya. At gagawin na natin ang pag-repair ng hindi nagkakarga at nagre-reboot lang. Kaya yan, doon tayo sa may bandang itaas na naman mga paps at subukan natin. Itong technique ito ginagamit ko to sa Vivo. Yan, sa Vivo kasi may technique din ganyan na pinakita ko na sa inyo yung technique na to. 1% pa rin. Ayan, kahit anong gawin ko wala pa rin, di pa rin kumakarga. Kaya may iba palang sira maliban sa charging port. Kaya yan mga paps at Hey baby. nagre-reboot pa rin. Kaya gawin na natin. Hey baby. Hey baby. Hey baby. Una sa lahat, tanggalin muna natin yung battery. Connect on. Yan. Check natin kung okay, saan yung positive at negative yun. Yung galit natin. Tapos, charge natin ulit. Kung baka nag-lost contact lang. Kaya hindi nagkakarga. Kaya ganun pa rin mga paps. Kahit ano na. Kaya, yan. Pangalawa, yung hinala ko mga paps, yung Hey baby. switch na naka-on palagi. Kaya hindi ko makarga kasi kinukonsumo ng power. Kasi nag-on siya kahit hindi pa ano. Pero okay naman yung switch. Kaya tinanggal ko na yung battery. Ginamitan ko na yung technique na ginagamit ko sa ibang cellphone. Kaya tayo buksan natin yung panel board ng charger. Yan po.
yung pyesa na tinutukoy ko. Kaya yan, dahan-dahan natin tuklapin ang cover. Yan. At kita nyo mga paps yan ha. Uy, hindi na nakikita sa camera yan. Yan ha. So nakikita nyo yung mga paps, yung may sign na 0. Circle o below. Gagawa natin ng bypass. Yan, titingnan nyo lang mga paps. Hey baby. Sinigurado kung nakakabit talaga. Nakakabit na. Kaya pwede na. Hey baby. Takip. Tapos, ayusin natin. Ibalik. At subukan na naman natin mga paps. Yan. Subukan natin ulit. Kung gumana ba tong tricks na to. Yan. Kabit natin yung battery terminal. Ang tagal. Hindi ko mapasok. Madilim kasi mga paps kaya hindi mapasok. Yan, hindi talaga. Saglit lang. Yan pa. Yan na. Hey baby. Yan mga paps yan. 0%. 0%. Tapos, hintayin natin ng ilang minuto. Yan, forward muna natin. Kumakarga na ba? After 5 minutes and counting, 0 pa rin. 8 minutes. Ayun, may 2% na mga paps. Tingin ko okay na. Tumampas yan ng 1%. Kumarga na. Hey baby. Yan na, ikabit na natin mga paps para i-charge na natin nang malaman natin na kumakarga na ba talaga yung ginawa natin mga paps. Okay. Yan, subukan natin ikargahan. Yan, i-charge natin. Balik natin yung back cover. Natlagay natin at saka subukan ko on kung magre-reboot pa ba siya. At ayun, natuloy na siya mga paps. At salamat naman at naayos naman natin yung cellphone niya. Yan, 3% na. At salamat sa Hey, baby. tiwala ng may-ari